Alright guys, ayun ito yung pinagmamalaki naming si Tonying ng isang mapagpalang gabi po. Yan, maganda long coat red dachshund. Mini dachshund guys. Yun. Saan pa kayo? Saan kayo makakita ng ganito guys? Wala halos kayong makikitang ganito dito sa Pangasinan. Kaya kung gusto nyong i-upgrade yung quality ng yung mga alaga, yun Huwag po kayong maghihiyang magtanong. Yun Yan, ganda. Pagganan mo pa na sa gilid mo. Alright, yun Itaas mo yung sa pinaka to. Saka dyan sa leg. Yung parang stuck gano'n na. Hindi ka nanonood ng show. Yan. Yan. Tunyeng. Alright. Tunyeng. Isa pa po. Tunyeng. Tunyeng. Yan guys Tingnan nyo yung tendig niya guys Pang show talaga to guys Yan no. Di ba? Ganda nito. Abangan niyo yung anak nito, guys. Lupit nito, gaganda. Yan pares po sila long coat. Long coat black and tan saka long coat red. Alright. Medyo may pagkataray po yung babae. Laka dyan, nangangagat Tonyeng. Tonyeng boy, kagating ng patotoy mo. Ma'am, kayo na lang po hawak kay hawakan mo sa Tonyeng sa sama ni Ang baho naman ni Sassy. Oo ma'am, nakaipot siya. Sakto pa sa mukha ako. Buti hindi pa ako nagsalita nun. Bon, kuliin mo na yung ulo niyang bilis. Yung dalawang tenga na, ma'am. Iabot mo yung dalawang tenga. Ano yan? Kagatin niya. Kuliin mo na lang yung busal ko. May busal ba siya ma'am? Wala. Wala. Kuliin mo yung busal natin. Malaki yan masyado. Oo, basta matakpan na. Kahit matakpan na yung bungkulo niya. Basta importante matakpan yung bibig. Tingnan mo baka lalabas siya Sassy ito Sassy. Ganyan. Yan ako nakakita ng black tan na. Mahal balat tan. Saan yung binili yan ma'am? Naman dito. Bagay. Walang mga sa black tan na dito. Ang mga aso namin, black tan noon walang Oo. Meron pa namatay sila. Ito matanda na ito ma'am. May may uban na yung muso niya. Ngayon ma'am, 8, 6. Mga 7. Ito, 1 lang. Tatapa. Pero dahil yun ma'am kasi Kaya nga. ito pa ng taba. Si Sassy Makikita No, natin. Sassy. Makikita natin ang busal. Medyo matapang guys yung babae kaya kailangan maingat tayo. Buting safety first. Safety first lagi guys. Huwag kang pante. Nagkakapante. Yan, ilang taon na yan? Bata rin po yan. Ay, bata pa. Magdadalawa. Para sila. Magdadalawa din ito. Sana pumasya sa ulo mo. Malaki ito No, Sassy, tinitignan to. Pogi, ayaw mo? Pogi-pogi Tonyeng. Batang bata. Pero bihasa na yan. Dalang ba yan? Tara ma. Dalang ba? Hindi yan koto. Kasi ano lang. Iba nyo mo, baka maulo. Laki. Laki pa naman. Okay, tayo pagbusal. Kunin mo na lang yung ulo niya, Bon. Kaya mo yan. Di adam patmang-tampo na gano'n. Kunin nyo muna. Ikaw nga. Nandiyan. Ang dali-dali lang, Bon. Belgian nga, hindi ka nga takot sa malit pa, wa. Siyempre nakabot. Ha? Ang aari sa... Kayo muna kumuha. Mababa niya dito. Takot. Ibaba niya lang siya dito. Masalan mo. Ayan, Bon. Yeah. Sakit naman ng Kunin mo na lang, Bon, yung ulo niya. Patalikod niya.
Sasi. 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 Nawa ko na naman, alin ka. Huwag ay, ito ay alin. Ay, kung saan-saan nga ninahawak. Nakali ko parang gagawin na. Ganun din naman. Kaya, dugyot saan-saan nga ninahawak sa... Towel ma'am, sa ulo. Ayun, tawag. Towel na lang niya. Sa ulo. Baho-baho na natin, Sasi. Yan. Ayan, posible pa yan, Bon. Pag tapat ka pa dyan, may towel na. Bon, baba mo konti po. Baho-baho na. Yan. Dito naman, baba niya. Makukuha na niya. Kasi ko naman. Yes. Yan, baba niya. Sorry, ma'am, sorry. Matulas yung tawag. Ma'am, samahan niyo po siya, ma'am. Dito po kayo para ramdam pa rin niya. Sabi niya na, Sasi. Sasi. Sasi lang. Sasi. Oh, wow, wow, wow. Sasi, Sasi. Sasi, Sasi. Pasok na. Tira mo po si Ini. Yan, di na pala. Gusto na pala niya, ma'am. Hindi na siya gumalaw. Oh, yeah, guys, nakaipot. Yung pala. Baho na natin, Sasi. Sasi. Ito pa naman yung ipot, ma'am. Pero okay, ma'am, natanggal yun kasi yung masama po yun. Yun na yung paniprick namin, ma'am. Ah. Kailangan yearly ginagawa. Magiging basa po kasi po niya pag naglalabas. Yun ba? Kasama ko. Uy, ganda mo, ano? Sito niya guys. Nakadali ng lawak. Siguro ma'am, hindi lang po siguro sa isa tao. Sa Sasi. Kasi nasa-support ko lang. Kaya kapag may mga tao, kapag tumadating na ako, kami. Ako. Ayan. Pakita mo si Tunying ba? Yan, baby camera. Lock and load. Yan, baby camera. Okay na? Tawag na. Okay na nga ba? Hindi. Oo. Tunying, harap pa dun Tunying. Huwag kang mahiya ka. Wait lang ako, bibigyan mo na. Pabad mo natin. Yan, yung cellphone ni Madam. Malinaw. iPhone. Bitawan ko. Wag mo, bibitawan mo ako. Ako kawawa dito, ayaw. Harap mo doon. Ma'am, doon ma'am, para kita si ano Tunying. Okay, 1, 2. Harap ka naman doon ay. Hindi na niya. Harap ka na, thumbs up ka. Doon, thumbs up ka. Papanguyan kita ng kadaliri ko. Pangit. Gigi po! Pangit dyan ang to. Huwag mo na, parang awa mo na. Thumbs up, sabi nyo. Ay? Hindi ko mo lang bitawan lahat. Yan, lakas ng bukahan niya. 6 yung last na anak niyo. 6 yung last na anak niyo. Oo. Puro red. Saka, grabe yung isa, yung double red. Ngayon lang lumabas yun. Putik, hindi mo may balay ko dito. No? Makikita mo yung balay ko sa bibil ko. Yung tae. Hindi ko may punas yung gamit ko tayo nandun yan tayo. Hindi ako makapag-reply. Ata, nandyan ako na. Nagdidilig pala kayo ma'am. Oo. Buti na lang, binigyan kami, madaling hanapin yung bahay. Kasi ang aming landmark yung Kaya nga po. basketball court. Saka alam ko po dito, kapit mo yung tab. Kasi madalas po ako